Wait lang, bawal yun. Baka ano mangyari sa atin. So anyways, highways, welcome again to Almost Serious channel. And today, at your service, I'm Angie, and welcome again to our segment, Kusina ni Angie. Today, Happy Independence Day, Philippines! Yes! So, it's the 121st Independence Day ni ating bansang Pilipinas. So, to celebrate, we're gonna cook something na Pinoy na pang umagahan, pang merienda, and all, ang champorado. Pero we're gonna twist it and we'll make it white. So, gagawin natin is white champorado, not unlike the usual na chocolate na brown. So, meron nga pala tayong announcement na ibibigay sa atin ni Past Angie. So, take it away. Hi guys! Hello! At dahil ngayon ay araw ng kalayaan sa present day at ako ay nasa past, araw na rin para ako ay lumaya sa Almost Serious channel. Kaya ngayon, magkakaroon na ako ng aking sariling channel. At ang name ay Angie Santos. At ang link ay makikita nyo sa description box. So, yun lang guys. Sana may follow nyo rin ako. Subscribe kayo sa aking sariling channel. So, ngayon, balik tayo kay Future Angie. So, thank you, Past Angie girl. So, ngayon, before we start naman our cooking segment, thank you guys again for watching sa aming mga past video. At kung hindi nyo pa pala napapanood, segment namin last week is canned tuna sisig. Canned tuna is an everyday staple, alam natin. So, kung hindi nyo pa napapanood, watch nyo na. As in, kasi masarap yun. Madali pang gawin. So, yun. Don't forget to subscribe to our channel. Always like our videos, comment, and always hit the notification bell para every time na meron kaming bagong video and stuff, mananotify kayo. Okay guys? So, let's start cooking. So, to introduce our ingredients. Ito ang pinakamadali ring dessert. So, 4 lang ang basic nating ingredients. Una-una, pinaka-importante, kaning bigas na malagkit. Okay? Kailangan malagkit para mas feel mo na champorado talaga kinakain mo. Or glutinous rice. Yes. O glutinous rice. Ayan. So, available to sa supermarket and even sa palengke. So, ayan. Ang kaibahan lang sa supermarket, mabibili mo siya in pack and may instructions na sa likod kung hindi ka pa marunong magsaing ng bigas na malagkit. Then, gatas. Evap milk, fresh milk, ito condensed milk, pwede. Basta gatas. So, sunod, asukal. Okay? Ito, wash sugar yung gamit namin, pero pwede ang white sugar. Lalo na kung ang gagawin natin is white chocolate. So, next is white chocolate. Yan. Ito, ginamit ko ngayon, Goya, since ito rin ang favorite ko. And yun, madalas naman ginagamit na iba kasi is yung baking chocolate. Since white nga yung gagamitin natin, hindi natin pwede gamitin yung cocoa tabli. Tinatawag nila yung madalas na ingredients para sa chocolate champorado. So ngayon, since white, ang gagamitin dapat is baking chocolate na kulay white. Or if wala, any chocolate you like this, Goya. So, yun na lahat na ingredients natin. Ang pinaka-secret na lang is para sa ode natin para sa araw ng kalayaan ng Pilipinas. Gagamit tayo ng aray. ng food coloring. So, mamaya makikita nyo kung saan ko ito gagamitin. Okay? So, yun lang. Let's start cooking. Yeah. So, let's cook na. Let's start with our
bigas. So, we're gonna saing-saing our glutinous rice. Since kami ay 4 sa family, sapat na siguro ang 3 cups. Kala ko pot din. Okay. Madami masyado kapag 4. 2. Ang dami na 3 cups. Then we're gonna wash it muna para mawala ang impurities. So here is our rice already washed. So yung tubig, yung water niya is 1:1. Kung 1 cup ang iyong bigas, 1 cup din ang tubig. Yeah, so let's heat it up na. Then while cooking, kailangan consistent na hinahalo mo to para hindi siya magdikit-dikit sa kasirola mismo. So, just remember lang that kasi masusunog ang inyong malagkit rice. So, yan. Habang hindi pa siya kumukulo, yan. Just mix it gradually. Paano ba malalaman pag pwede na siya? Pag pwede na siya, mag-expand na yung mga rice, tapos makikita mo na siya as, yung mukha na siyang malagkit, na sticky, na perfect na for champorado. So ngayon, hayaan mo natin uminit bago natin haluin. So, balik kayo later. Ito na ating rice. Malagkit rice. So, ganito yung magiging consistency niya. Yan, alok niya. Yan. So, dito sa pagkahaluto ko, nagdagdag pa ako ng tubig kasi medyo kulang yung tubig ko kanina. So, if you need to do that then, so, okay lang naman. Gano'ng raming dinagdag mo? Mga 1 cup yung dinagdag ko. Okay. Yan. Basta makuha nyo yung ganyang consistency. Ngayon, lalagyan na natin ng ating favorite chocolate. White chocolate. Yan. Yun na. Pinirapiraso na namin para mas madali siyang malusaw. Yan, lagay lang natin. Diyan. And by the way, I cooked this rice for about mga 10 to 12 minutes. Yan. Then, after chocolate, sugar. 1 cup of sugar. Ito rin, i-regulate nyo. Depende sa panlasa nyo ng tamis. Kasi may iba na ayaw ng sobrang tamis. May iba naman na go-go sa sugar. So, yan. Half cup lang muna yung nilagay kong sugar. Yan. So, mix lang ulit. Then, our milk. Always remember na haluin lagi ang inyong champorado. Ayan. Yung milk, half cup, halos half cup lang din yun. Yung nilagay ko. Yan. So creamy and white. Diba? Taste mo nga. So mix lang ng mix. Teka, hindi pa lusaw yung chocolate. So let's taste. Na-mix na natin. Nalusaw na rin yung chocolate. Yes. White. Nalusaw na yung chocolate, yung milk, and yung sugar. Taste natin. Init. Init. Sarap. Lasa pa rin champorado, pero puti. So ngayon, andito tayo para dun sa special twist na sinasabi ko sa inyo kanina. Ang gagawin natin is yung ating white champorado, gagawin nating Philippine flag. With the help of our food colorings, and naglagay na ako ng foils dito para ma-shape siya nung flag natin. So tara, isa-isahin na natin.
So cute, di ba? Yung mukha na talaga siyang flag. Although nagkaroon kami ng mishap behind the scenes. So, heto na tayo. Natapos na natin. Heto yung ating kabuuan na. So, ito yung blue part ng ating flag which symbolizes peace, truth, and justice para sa mga Pilipino. Then, ito yung red. It symbolizes patriotism and valor. Then, ito, the triangle part ng ating flag symbolizes equality ng mga Pilipino. Then, yung 3 stars, kung kasano siya stars, nag-symbolize naman siya na Luzon, Visayas, and Mindanao. Yun yung 3 major parts ng ating bansa. Yun. Then, ang 8 sun, nagsisimbolize naman sa mga lugar o probinsya ng Pilipinas na mga natitirang nagbantayog upang ipaglaban ng kalayaan natin. So, that's all. Oh, kamusta rin nasa? Masarap. Nasaan champurado? Yes, lasa pa rin chocolate yan. So, ito yung natira, di ba? Ang dami pa. So, yun na po guys, para sa ating special segment para sa Independence Day of the Philippines. So, till next time, don't forget to subscribe. You may comment below kung meron kayong mga yan, tapos don't forget to hit the notification bell para kayo ay ma-notify sa susunod na mga video. So, bye guys! Happy Independence Day ulit para sa Pilipinas! May daming kalat. But it's worth it. Yep.